eruption, walang ganitong teknolohiya kahit nasa Amerika. Meron silang mga monitoring system para malaman yung aktibidad ng volcano, pero walang sistema o walang software na pwede mag-predict ng volcanic eruption. Sa ganitong punto, ang PHIVOLCS, ginawa nila lahat ng kanilang makakaya para magbigay ng warning sa ating mga lokal na pamahalaan at sa mga kababayan natin na itong bulkan na ito at anytime pwede mag-erupt. Kaya nga siya tinatawag na active volcano. At hindi ko nakikitang may pagkukulang ang PHIVOLCS. Ginawa nila lahat ng makakaya nila gamit ang bagong teknolohiya para magbigay ng warning. Ang trabaho ng PHIVOLCS ay magbigay ng warning. Ang trabaho ng mga kababayan natin, makinig doon sa warning at gumawa ng aksyon. At ang trabaho ng ating mga local governments ay siguraduhin na yung warning ay merong kaukulang aksyon. No, in this case, bawal patirahin yung mga tao sa paanan ng bulkan at maghanda kung merong ganitong pagsabog ng isang bulkan.